Change oil, change oil. Change oil is life mga sir. So mag DIY muna tayo. Change oil. Ito. So gagamit ako ng motor na 10W40 para mag change oil. Okay. Change oil is life mga sir para sa ating mga motorcycle. So paano nga ba mag change oil basic? So try natin 'to. Ito lang ako sa labas dahil ginabi na ako. Naging busy ako kanina. Okay. Then, meron din tayong oil filter. So, bali mga sir, sa oil filter, meron tayong dalawang uri. Ito yung washable, yung parang stainless, at saka itong disposable. Ito. Disposable. So, para to sa oil filter. So, later on, lalagay natin to. Okay, let's begin. So yun, lupit na yan. So, wahimin pag-vlog. Mga ma'am sir. So, ito. Pakita natin. Then, check natin. Tingnan natin kung paano pagkalagay. So, dapat alamin mo kung paano siya kinabit para hindi magkabaliktad. Ito. So, ito siya. So, dapat ito yung papasok. Ito, tapos itong may butas ay para dito. Ganito siya. Papasok na ganito. Ipupul mo. Then itong mahaba, dito siya sa side. So, ito. So, ito yung papalitan din natin mamaya. Oil filter. Ito yung... So, tingnan natin. Yung mga dumi. Ito. Okay, so may bago tayo dyan. So, ito yung pamalit natin. Let's see. Ito. So, ito yung pamalit natin. Sa akin, nare-required ko na kada change oil ko, papalitan ko rin ng ganito. So, mura lang naman to mga paps. Pang sniper. So, mura lang naman siya, kaya isama na natin sa maintenance. Ito. So, later, lalagay natin siya dyan. Okay? Yung, then ito tinatanggal. So, bali mga sir, dito natin sasalin yung oil.
So ngayon, drain muna natin siya. Kaya muna natin siya mag-drain lahat. So, hintayin muna natin wala nang natulo doon bago natin papalitan. So, linisan muna natin. So, nakaganon. Ganon dapat siya. May butas. May butas. Ganun siya. So, linisin muna natin. Sabi ko lagyan tubig ng mga kubigan. So, ito lalagay natin. So, dapat dito. Butas. Ito, butas. Para dito. Okay? Lagay na natin. Okay. Ang haba. Kabit na rin. Lagyan na natin ng oil. Bali. Ay, okay na. Okay.
Sayaw. Ayun. DIY. Ilagay natin dahil mataas. Salpak natin. Salpak na. Then, ito. 1 liter. 1 liter. Okay. Ito. So, sakto talaga. Para sa Sniper 150. Okay. 1 liter talaga siya. Yan, sakto po na. Pag pinasok mo siya, malalaman mo siyang sakto. Pagpasok pa lang, kakapanan niya yung check na yung tubig. Yung langis. So, yun. Lock natin. Okay, pwede na yun. Okay, tatry natin i-drive test. Thank you for watching!